tingan ko panahon. Silpa ko ka tren, lunadan mo balik suko susapong. Kulor ka palibot, pasimpleng nang iimbita. Mayang nakamo sa syudad kairiga. Andam na kaninyo ang panwaan. Sa aming parteng manikakakinaba. Di dapat masupag kung ikaatagasate. Bit nga ka rin ko na dairigenyo. Tinagtag sa kakat nga naiildo ko na. Sa tinampo pinuwesto puna ka tinagba. Mga kababata nagkairiba-iba. Mayang nakamo tagos na sa syudad kairiga. Andam na kami kaninyo. Mamayang irita daradara ko. Di dapat masapag kung ikapikulado. Orgulyo mo, panguyo lirigenyo. Iriga, tagos na sa iriga. Syudad na mabukal, papresto magbabala. Iriga, tagos na sa iriga. Iganteng burak sa di ka makatuturak. Mga taong nakangisi, mga karaya na masisi. Mamayang mamirmi sa iriga. Lang siram isipin ko panahon. Mga storyang mamaya o mamandaan. Bistado mo pa raw si Alan Saga, si Jack. Pasalin nila kita nagpalakpak. Si Asog sa likod nag-istudya. Alamat niya istoryang matamis mapait. Lugar kuno sa aswang, di kami naniniwala ka.